Mga kalingap, maulang umaga po mga kalingap, at today papunta po tayo kila Gigi dun po sa mag-ina. May dala po kaming groceries, bola po at saka Durabox, mga bangko at mesa. Ayan mga kalingap, mula po sa isang buting sponsor, anonymous sponsor po mga kalingap, na nagpaabot sa kanila. At maulan po mga kalingap, pero tuloy lang. At isang biyaya po ito doon sa mag-ina. Itong dalag. Tao po! Tao po! Ayan o! Pinapon. Kumusta nanay? Islag po. Okay ka lang po? Di ka man po nakatagay? Hindi po. Nagabi po kami. Nagabi po kayo? Basta si Tutoy oh. Gabi rin yung yan, sir. Yan. Meron po kaming dala oh. Oh. Opo. At meron kaming Durabox. May ilaw tayo dyan, Nay? Oh, yan po. Salamat kay Cedric. Ayan. Kasya kaya ito? Yan, para hindi na po sa mula po sa isang mabait na sponsor po. Ay. Kaso parang hindi kasya, Nay. God bless. At meron din akong bola para sa iyo. Yan. Yan. Nakangiti na si Maulan po maulan. Basa po kami mga kalingap. Yan po, sir. Baliktad sa lagina. Patin sa baba. Sige, Nay. Kaya nyo, Nay? Balik ta rin. Basag. Si Kuya Cedric. Yan po si Jero, may bagong bola oh. Oh, baliktad. Baliktad po. Wala po sa isang buting sponsor. Ayan po mga kalinga po. Din kadanda po. Okay. Ayan. Okay na. Ayan oh, lagyan mo na ng damit, Jero. Lagyan mo na. Okay. Kala ko na mapalong hair ka na. Ay, sir. Gama. Oo. Na gusto mong magpalong hair na? Parang challenge ko ba sa'yo? Kasi babae ka naman eh. Ayaw ko po. Ayaw ko po. Ay, amin. May challenge. Bibigyan kita ng isang libo basta magpahaba ka ng buhok. Ay, naku, sir. Naipayag ka? Kahit hanggang sa hanggang sa balikat lang. Naku. Bibigyan ng, yan, tapat na Ay, usapan. ito. Oo, Sir. payag ka. Pupuyo doon pa ako. Ay, oo. Magbigay ako sa iyo, Nay, ng 1,000, Nay. Tapat ang usapan na yan? Pagbalik nyo, sir, mahaba na. Ay, baka matagal pa naman. Sige. Mga, basta Sayang magbihis babae ka na, bibigyan kita ng pag naghaba ng buhok mo, bigyan kita ng 1,000, Nay. Payag ka? Ay, payag na. Kaya ko yun, kaya. Kaya. Para makita na ka talaga, magandang babae ka. Oo. pero ang tingin ko talaga sa iyo, Nay, may ka talaga, may pagkababae ka pa rin talaga. May pagkababae ka pa rin. Ay, si Jero. Sige, lagay mo na yung mga damit mo, Jero. Tutoy naman. Ibukod mo. Ayan, oh. Ang pang-school din sa itaas. Ayan, ikaw na ang bahala dyan, oh. Meron po kaming mesa. Oo. At 2 bangko lang po kasi baka po mangyaya itong makipag-inuman. 2 bangko lang po yung binili natin. Para lang dun sa mag-ina. Kasi kung sobra, kung 4, baka gamitin pa nila yung mesa para mag-inuman sila. Ayoko pong mangyayari yun. Nay, bawal mag-inom dito sa loob, ha? Nay, dito huwag gagamitin yung mesa para sa inuman, ha? Hindi po, sir. Sa pag-anin. Bawal na ya, kasi masakit yun sa amin kapag kasi loob galing yan, sa sir. tulong yan. Sa loob yan nilalagay Oo. ko. Kaya na namin ng dalawang
Galing yan sa biyaya ng Panginoon. Tsaka, huwag ka na mag-inom na ha. Apo. Yung man lang kita. Ano kami duman ay nakigabihan kami, pati din siya naman. Nag-ano kayo, nagamas kayo. Gamas. Oo, yan. Kaya itong, Yung ano, yung bola mo mamaya. Ayan po, meron na silang ano. Ang tawag dito ay golden box. May susi yan ngay ha, may susi. may susi. Asan po yung susi? Ayan, di susi. Ito mga bread. Hindi po yan galing sa atin ha, galing yan sa sponsor. Ay, susi. Nay, anong masasabi niyo po sa sponsor? Thank you po. Maraming salamat po. Ayan, maganda na yung lagayan ng ano, hindi nakahon ha. Hindi na kain. Mahal kayo talaga ng ano. Ma, Jera, anong masasabi mo? May lagayan ka na ng damit. salamat po Sa nagbigay. sa bambigay mo. Galing yan dun sa isang sponsor. May nag-sponsor po sa kanila. Dito sa Si Lord na lang po yung bahala sa inyo sa mga nagbigay po. Ibalik nawa ng siksik, liglig at umaapaw yung mga biyaya po. Bakit hindi na ano po? Tingog muna. Si mama mo na lang, baka masira. Ito na yung mesa na yan. May mesa pa tayo. Nagpahaba ka ng ano ha? Ng ano, babayaran ko pag nagpahaba ka ng buhok. Talaga yung magiging babae ka na. Ano? Kasi yan ang design sa'yo ng Panginoon eh, babae. Thank you, sir. Pwede naman yan. Ayos nyo. Ayos? Si nanay. Ito pa po, meron kayong ano, mesa. Ayan po mga kalingap po. Gondo! Ayan, masaya si Jero. Nabasa na po kasi mga kalingap. Ayan na, kaso na medyo, ang space natin, medyo ano no? Ito, sir. Doon na lang. Itataas nyo na lang. Oo. Okay. Kami na lang tumutaas si Jen. Okay. Ay po. Hindi naman sa loob yan. Hindi yan pwede sa labas. Ang hirap na baka manakaw ka. At least may gamit na kayo na. Pero huwag nyo gagamitin sa inuman ha. Oo. Hindi po. Masakit yun sa amin kapag ang tinutulungan namin yung mga binibigay ng sponsor. Maniwala ko kayo, sir. Hindi yung mga gamit sa labas. Kainan lang to. Oo, para meron kayong mesa. Dahil gabi lang yan. Lang kang tutok. Dito na po. Ah! Mama, dito mo lagay Diyan yan eh. Kasi Ayan no. Yeah. Dati na ang bahay nyo, ano lang, no? Ngayon, may mga gamit-gamit na, ano? opo. Anong nararamdaman nyo na ngayon? Wala. Kaya. Maraming Sir, ay salamat, pwede sir. ko ito tanggalin, ha? Oo, plastic naman yan. Diba yung request mo, bola? Gabi-gabi ho yan yung nandun sa basketballan. Kalaro na puro mga bata din. Tapos ito na yung mga, yan, ilagay niya po dito sa looban na po. Para malinis yung ano nyo, Iyo. yung mga damit ba? Inil pala, dito na. Oo, ay dyan na po ilalagay. Iyo. Oo. O sige, ayusin natin na para ano. So, may mesa na sila, o mga kalingap. Ayan, kasya po pala oh. Mahina na si Sir Alvin. Mm. Mahina na
si mama. Mahina na. Tanda na eh. Oh, yan. Lalakas ka niya na pag wala na talagang alak ha. O di ba may ano na kayo? O, dito na lang natin itabi natin dito. Tsaka may ano kayo upuan? Oh, dalawa lang para sa inyong dalawa oh. Pag wala pa yung sir. Kasi Hirap na. pag madami baka may Naku, sir. maalam ko may nagtatagay na dito. Wag naman sana ano. Wala. Masakit yan sa amin kapag kagano. Sir, mga ako ko sendo hindi yung mangyari ho yan sir. Oh, yung Ito po yung sir talaga. Ano po sa ito. O sige, ito buksan natin. O buksan mo. Kadiris. Ayan o, excited po si Jero. Mga ako, Wala sir, po sa hindi sponsor. mangyari ho yan, sir. Au. Ingat ha, baka maano ka, tusok ka ng ano. Ayan o. Asong rocks. Eh? Gatas. Mama, tingnan mo. Atul. Ayan. Oho. Ayan o, daming ano. Na. Ayan. Diba? Ay, dito po. Baka. Tiger. Mama, May magtinda katul pa no? Siyempre, toothpaste para ano ha. Pwede na ka nang magtindahan mo na yan oh. Ah, Magtitindahan ka na. Tinda na, mama. awa ng Diyos Ah. sir, kung pwede lang. Wow. Malay natin no. Awa ng Diyos. Kaya nyo bang Pwede lang. magpanday-panday na eh? Panday-panday. Susuyabang ko yan dyan sir. Lalagyan mo pa ng ano? Oh, soka. Extension. Di Para soka. hindi mabulok po sa baba. Oo, lalagyan nyo. Parang yung ano pa dito pa, yung Soy ginawa up, ni soy up. Cedric. Suyab. Oo, parang Sa balcony. Pagayan. Ikaw na lang pong bahala Ako na ano. sir, marunong din ako kahit tanong. Ah. Kahit kunti lang baga. Yo! Ay, Ay, Alvin, butas. O, Hindi yan. lagay nyo sa ano, baka maano kung butas. O, may ano na. Oh, wait. Dito na lang muna initutoy ito sa kuran ko. Ayan, oh, madami, oh. Mama, baby ko mag-predict. Mamaya na. Ayan, may Colgate na. Dati walang ganyan, ano? Ano na, di kayo na Colgate. Mumug lang. Hindi. Asin sir. Asin. Nakakaputi po baga sa ngipin. Ay, ka, nag-aasin ka din dati. Hindi. Ay, hindi ka na asin. Oy, kailangan alagaan mo yung ngipin nyo, ha? Predict lang yan. Oo, ngipin. Lalo na pag estudyante. Mm. Nagat hapong gabi yan, si Pilyo. Meron pa yan. Ayan po, Bilangin ko. 1, 2. Kaso, hindi ka na makaunat dito, na. Pwede naman atang ibaba ito Dito dito. na lang si Jiro, ako doon. Ah, oo. Pwede man po yan sir. Kapag nakahiga kami ni Jiro, nakabaluktot man ako. Mm. Hindi ako gan. Tapos ito na, ano inyo, yung kahon, anong laman yan? Yung bigas. Oo. Kahon lang. O sige, magagamit ko pa ito, sir. taas nyo na lang dito para ano kayo. Magagamit ko pa init. Tawag dito, hindi kayo ano. Magagamit ko pa ko yan. Ayan o. Oh. Masaya ka, Jero, masaya, happy. Ito pa o. Ayan, at may isa pong ano, sponsor na nakakita sa inyo. Baga, nagpabigay. Ang ano lang, ang sa amin lang, sana maging ano kayo. Huwag na kayo magiinom. Nay ha, Opo. pangako Yan laman, yun, ha? iyan man lang sir, gawa ng gabi kami. Mm. Gabihan na lang ang gabi sir. At bibili namin ng Ano, mama? Masaya ka na? Mm. Ganun lang sir ang buhay namin mag-ina. Mm. Minsan naman, matupad kami sa bundok. Oh. Hindi yung huwag na magiinom na ha. Basta okay kayo, no? Oo, 'di ba sa lahat ng aspeto kasi once na nakilala namin, gusto namin maging okay din. Opo sir. Maraming po salamat Sir Alvin. Tinulungan niyo kami ng magandang buhay. At hindi na kami makatulog sa daga. Sa lupa, ano? Ganun po sir. Maraming salamat. Mm. Sa malaking bahay din sir sa amin. Ganda ho. Hindi na nakakawa kami mag-ina. Yeah. Dati Maraming salamat po. wala talaga ano. Oo. Dati nakikitira-tira lang. Mm.
nakikitira-tira lang, tapos minsan napapaalis, ano. Pero Tingin ngayon, ano, may sarili na. Kung ano naman sir, pag hindi ka wala kang maibigay ng pambili ng bigas, magagalit sa amin. Minsan Nabibigay hindi kami nakakain din. Naawa ko sa anak ko kami. Ngayon ay okay na, no? Okay na po sir. Ano lang, galingan pa natin, Oo. magsipag tayo Opo. para sa anak niyo. driving. Ano, Nay? Masipag din naman ako, masipag ang anak ko. Yan yung maganda. Oo. Biyaya ng Panginoon Oo. kung masipag tayo. Awa ng Diyos naman at tinulungan niya kami. Maraming salamat po talaga. Sige po sir. Natupad mo lang sa pangako. Tutuparin mo yung pangako. Oo. Ayun, Tsaka magpapahaba ka na din ng buhok na yan, oh. Oo sir. Di ba, may usapan tayo dyan. 1,000 pag humaba. Baka kuha mo ng 1,000. Walang putulan na yun, ha? Ano payag ka na, walang putulan na yun. Basta hanggang dito lang. Oo. Ay, sige, Nay. Oo. Sige, sir. Magpahaba ka na ng buhok, ha? Maraming salamat sir. Magpakababae ka na. Si Alvin talaga pasaway. Oo. Ay. Magpakababae ka na, Nay. Ano? Ano na, magpapakababae ka na. Titigil na Sige. siya. Tapos mag-aasawa na siya ng lalaki. Ayaw. Ayaw? Yaw. Ay, di ka. Ayaw na. Ayaw. Sige, Malaki okay na lang kasi. yan. Naghahangad pa ng tugang, ano ka? Nagtutuwad-tuwad ka dyan. Ay, naghihingi. Paano yan, ay? Hinihingan ka ng kapatid. Ay, may indasyon. Pasaway. Adi kailangan ng asawa pag may kapatid pa. Jero. Tama na yan. Basta okay lang kami, walang damang ina. Tsaka okay man na kayo Oo, talaga. Okay na. Kontento na kayo. Mm. Kaysa dun sa... Trabaho lang kami, masipag Pwede lang sa kami. driving buksan. Uy, sige sa inyo yan. Mamaya na, kakakain mo lang. Ano nga din na Makinig sa mama mo. Ha, makikinig ha. Dahil pa na, ubus-ubus yung maluto na. Oh. Ubusin mo muna daw yung pagkain mo. Ubusin mo muna Sitaw, daw. nagulay si Nanay Tira, nang hingi kami duman. Mm. Galing sa pinaggabihan namin. Sweet pala ito si Jero. Ano? Opo, May sir. mga kiss-kiss pa. Ano? Swerte ka naman ay kasi may anak ka. Ay, wow. Ang dami pati ng ano. Healthy yan ha, healthy. Sitaw. Galing doon sa Pagkain. pinaggabihan namin. Sige na, ipakabait ka, no? Papaalam na din ako, Jero. Sige, sir. Pakabait ka. Maraming salamat. Sumbong mo si mama mo kung nagiinom, ha? Naiman, sir. Hindi yan. Diyan, sa labas na, dyan kami. Ay, maigi naman. Hanggang ganyan, dahil na nag-inom si Jay. Sige na, magpapaalam na kami. Sige, sir. Maraming salamat, sir. Thank you. Ay, mga kalingap, maraming salamat po sa panonood ng ating charity vlog. Ano? Sige, salamat. Yan, salamat po mga kalingap ulit. Bye-bye. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin. Kasama ko po si ano. Ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama.
kaibigan nyo. Hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may pusilak na puso. Ayun mga kalingap, tumulong po. And today po mga Yan si siya ang kaibigan nyo, palagi malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya.